Welcome to Donmar TV News Channel. Okay. May matinding nangyari sa administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos. May masamang balita sa nangyari sa administrasyon President Bongbong Marcos. Kahapon ng umaga, ibinalita kasi kumakalat ang balita na ito raw si President uh, ito raw si Attorney Vic Rodriguez, Executive Secretary ni Presidente Bongbong Marcos ay nagbitiw na sa pwesto. Kahapon ng umaga usap-usapan ito. So yan ang pag-usapan natin kung totoo bang nagbibit nagbitiw na ito sa pwesto si Attorney Vic Rodriguez. Okay? Pero bago natin yan pag-usapan guys, importante na I-like nyo itong video na ito para malaman ng taong bayan ang katotohanan tungkol sa isyu na ito. Okay? Like na dito. Ready? 1, 2, 3, go! Okay? Tapos na mag-like at i-share itong video na ito. And marami ditong mga audience ko na hindi pa nakasubscribe sa aking channel, Donmar tv Subscribe to my channel. Ready? 1, 2, 3, go! Okay? Nakasubscribe na. Okay? Importante na mag-subscribe at i-hit yung notification bell para lagi kang ma-notify sa aking update na mga updates na mga balita tungkol kay Presidente Bongbong Marcos. Okay. Punta na nga tayo dito sa ating main na balita na masamang balita. Hindi ko nagustuhan itong balita na ito uh, sa matinding pangyayari sa administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos. Ito nga, kahapon ng umaga, kumakalat itong balitang ito na ito raw si Attorney Vic Rodriguez ay nagbitiw na bilang Executive Secretary ni Presidente Bongbong Marcos. Yan ang mga narinig ko kahapon ng umaga. Usap-usapan yan. May vlogger pa nga akong napakinggan tungkol sa ah uh, ayaw niya ang uh, mga ginagawa at mga iturong si Atty. Vic Rodriguez, sabi niya ay mahina uh, medyo may lapses raw ang kanyang mga trabaho inside Malacanang Yan ang na, napakinggan ko sa vlogger kahapon ng umaga. No? At uh, hindi ko ngalan pangalanan kung sino, si ayaw kong manira ng kapwa ko blogger, no then narinig ko sa, sa kanya. so ako naman being neutral hindi ko kaagad naniwala sa kanya kasi um i need first to research myself kung totoo ba na itong si Attorney Vic Rodriguez ay nagbitiw talaga sa kanyang pwesto so ni research ko sa Uh, social medias, talagang binalita ng mainstream media, usap-usapan talaga na nagbitiw na sa pwesto itong si Atty. Vic Rodriguez. So sabi ko, ah, totoo pala na nagbitiw na ito bilang executive secretary. So, ano kung masamang balita ito? Ngunit, pagkahapon, no? mga around 2 o'clock siguro yun, 3 o'clock, or 4 o'clock, may lumabas na balita na nagpapresko na itong si Atty. Vic Rodriguez. Hindi ko lang alam kung the exact time, kung what time nagpapresko na itong si Atty. Vic Rodriguez. Ngunit, lumabas na sa social media, marami nang kumakalat na nagpapresko na itong si Atty. Vic. Na, ang sabi ni Atty. Vic Rodriguez, hindi totoo ang kumakalat na chismis, marites, balita, na siya ay nagbitiw na hindi raw totoo. Yan ang sabi niya. Tinanong si Atty. Vic Rodriguez kung sino ang nasa likod ng nagpakalat na balitang ito. Hindi rin niya alam. Yan ang sabi niya, ha? hindi niya alam. So ang sa akin naman, no? sabi ko, sino ba talaga ang nasa likod sa paninira sa pagkalat ng balitang ito na siya ay nagbitiw na bilang executive secretary. So sabi ko, nasa loob lang ng Malacanang yan, Hudas, Trahidor. Okay? So inanalyze ko, no? mag-comment ako bilang isang ordinaryong Pilipino. Disclaimer, hindi ako political expert. Ngunit ako ay magkomentaryo lang bilang ako, bilang normal. No? Simple. Na? N not expert. I might be wrong. I might be correct. But this is my own opinion. Ang naninira kay Atty. Vic Rodriguez ang nagpakalat sa balitang ito na nagbitiw na siya sa pwesto masasabi ko lang na nasa loob lang ng nasa loob lang yan ng Malacanang. Siguro, no? Hindi ko pangunahan si Atty. Vic. Siguro alam niya pero ayaw lang niyang sabihin kasi uh, ayaw rin niyang uh, magiging magulo, ayaw rin niyang uh, manira ng kapwa. Kanyang... Kasi masasabi ko, tauhan lang ito ni presidente Bongbong Marcos ang nagpakalat sa balita na ito. Ang tanong, bakit niya siniraan ito si Atty. Victor Rodriguez? Ano ang pakay niya? Ano ang kanyang purpose dito? Bakit niya siniraan? Bakit niya ipinakalat na ito ay nagbitiw na sa pwesto. Yan ang tanong ngayon. Okay? <laughs> Yan ang alamin natin. Ito yung aabangan natin sa mga susunod na mga balita. Kung sino ang nasa likod dito sa paninira ni Atonivic. Kasi, kumakalat kasi sa balita na nagbitiw raw itong sa pwesto si Atonivic dahil na-stress na raw si Atonivic hindi na raw niyo niya kaya ang mga batikos na mayroon siyang mga lapses no pinakalat kasi ng mga naninira no sa social media narinig ko na ito raw si Attorney Vic ay mahina raw no? yung kanyang pagpili ng mga secretaries raw ay may, mayroong anomalya meron pang nagsasabi na si Attorney Rodriguez raw ay uh, ano, may, lapses sa pagkuha ng mga secretaries ng different departments. Kasi siya yung, uh, correct me if I'm wrong, na, siya rin yung uh, assign sa screening committee when it comes to appointing secretaries. So, yan. Hindi totoo na nagbitiw si Atty. Vic Rodriguez. Kung sino kamang naninira kay Atty. Vic Rodriguez, ito lang ang masasabi ko inggit ka dahil hindi mo makukuha ang gusto mong mangyari hmm. yan lang masasabi ko sa naninira dito sa taong ito okay may ano ito eh yung naninira kay uh, attorney Vic may gusto itong mangyari na hindi niya magawa dahil siguro uh, binababagan o oh, ayaw ni Attorney Vic kaya siniraan niya itong taong ito. Analyze ko yan ha. Opinion ko yan. Ito lang yung masasabi ko sa mga tauhan dyan sa Malacanang at ito lang yung suggestion ko kay Presidente Bongbong Marcos. As early as now, Mr. President, uh, alamin nyo kung sino mang kung sino man yang naninira no yung negative na tao na yan sa mga tauhan nyo kung malaman nyo i-kick out nyo agad sa loob ng malakanyang kung sino man yan kaibigan ba yan tauhan ba yan o isang malaking uh, Isang malaking tao ba yan sa loob ng malakanyang So, hindi natin alam. Kasi kumakalat eh. Sa mainstream media, naging fake news na ang kanilang balita. Kung sino man ang nagpakalat sa mainstream media, kung sino man ang source ng mga mainstream media, bakit kumakalat na nagbitiw na ito sa pwesto, malalaman at malala, uh, malalaman yan kung sino. At yun, kapag malaman kung sino yung naninira na yan, i-kick out nyo kaagad at masasabi ko no ang gumagawa nito I'm pretty sure and I'm 100% sure hindi mga pinklawan okay hindi mga pinklawan ang gumagawa nito kasi tayong mga 31 million na bumoto kay presidente Bongbong Marcos hindi na tayo maniniwala sa mga paninira ng mga pinklawan so I'm very sure na hindi pinklawan o dilawan o kakamping ang nagpakalat sa balitang ito. I'm pretty sure na ang nagpakalat dito sa fake news na ito, sa marites na balitang ito, ang nagpakalat dito ay sarili ring mga tauhan ni Presidente Bongbong Marcos na may agenda, na may gustong mangyari na hindi nila magawa kaya siniraan nila ito ngayon si uh, si Attorney Vic. As I recall, nag-start kasi ito sa bagayan sa away ng mga vloggers, di ba? Di ko na lang i-mention. May mga vloggers kasi nag-aaway at ang kanilang pinag-aawayan ay itong ang issue tungkol kay Attorney Vic Rodriguez. I don't want to go deeper into details kasi ayokong Uh, ayokong uh, Pangunahan yung mga vloggers Kung sino ang tama sa kanila Kasi Puro sila mga uh, BBM vloggers So Ayokong Malaman kung sino ang tama sa kanila Ang sa akin Gusto ko lang As a vlogger Gusto ko lang ipagtanggol ang ating presidente No? especially ang mga tauhan ni presidente Bongbong Marcos. Itong si Attorney Vic Rodriguez ipagtanggol ko ito. Kasi siniraan eh. Sini, siniraan itong mamang ito. Sabi na bumitiw na sa pwesto kasi uh, hindi na kinaya ang mga batikos. Siguro nagigilty raw sa mga lapses sa kanyang kahinaan inside Malacanang. meron daw itong mga trabaho na hindi nagagampana na ng maayos, ganun ba? Yung mga paninira na ganyan ba? Na hindi naman natin alam ko ano ang talagang tunay na nangyari sa loob. No? So, wag tayong mag-judge ka Attorney Vic kaagad. No? Yun lang ang aking pananaw tungkol dito. Hindi tayo kaagad mag-judge. Kung ang mga vloggers man ay meron silang kanilang opinion tungkol kay Vic Rodriguez, ay eh di i-respeto ko yan kanila yan no kanilang opinion yan hindi, hindi ako mangingi alam dyan pero I also have my opinion because I respect their opinion so ako naman meron rin akong opinion I hope na irespeto rin nila at sa mga audience ko dito na ito yung opinion ko ayoko kong pangunahan I don't want to judge Atone Vic Rodriguez unless if merong mga ebidensya di ba na mahina o, oh, ganoon. Yung mga sinira nila, binatikos nila itong si... Kung ano mang ang kanilang mga binatikos kay Atone Vic Rodriguez, it will not help if ako, no? If sasahusaw pa ako sa isyu na yan, ang sa akin ngayon, sino ang nasa likod na sumira dito sa o oh, nagpakalat sa isyu na ito na nagbitiw ito sa pwesto bilang executive secretary ni PBBM si Ator De Vic. Okay? Kung sino man yan, as early as now, i-kick out yan sa uh, malakanyang. Kasi kapag hindi, lalaki at lalaki ang ulo niyan, lalaki at lalaki ang hudas na yan, na tong paninira na ito kahit ikaw ay supporter ka ni presidente Bongbong Marcos hindi si attorney Vic Rodriguez ang masisira kundi pati si presidente Bongbong Marcos madadamay dito sa mga ginagawa mo masasabi mo na ah, si attorney Vic lang ang matatanggal hmm. hindi ganyan ang storya eh madadamay si presidente Bongbong Marcos at babatikusin tayo sa mga pinklawan dyan. So, ikaw ang dapat patalsikin kung si, sino mang ang naninira dito kay Atty. Na itong si Atty. naman, ayaw niyang pangalanan. Pero sa opinion ko, baka alam niya, ayaw lang niyang pangalanan kasi ayaw niya ng gulo. No? Dapat tutuparin natin kung ano yung sinasabi ni Pangulong Marcos, na tayo ay magkaisa. Okay? Let's be a role model to that as a vloggers na tutuparin natin ang sinabi ni Presidente Bongbong Marcos. Yang nasa loob ng Malacanang na naninira, ikaw, budas ka, traidor ka, alis ka dyan. Soon, malalaman at malalaman yan kung sinong tao na yan. Talagang kick out yan sa Malacanian soon. Okay? Ang epekto nito, masisira si Presidente Bongbong Marcos kapag um, itong si Atonivic Vic Rodriguez ay magbitiw sa pwesto. Da, madadamay si Presidente Bongbong Marcos dyan. Hindi lang si Atonivic Vic ang masisira. Madadamay si Presidente Bongbong Marcos. Kaya as early as now, ikaw ang naninira out ka na. Okay? So, Pangulong Bongbong Marcos, my advice to you, Mr. President, alamin nyo kung sino itong taong ito at alisin dyan sa Malacanang. Yun ang comment ko. So, kayong mga audience ko dito, guys, libre kayong mag-comment, mag-react tungkol sa isyo na ito. Kung ano ang masasabi nyo na itong si Atty. Vic Rodriguez ay siniraan, ginawa ng storya na bumiteo na ito sa pwesto. Okay? Ano ang masasabi nyo sa isyo na ito? Ano ang magiging suggestion nyo kay Presidente Bongbong Marcos sa isyo na ito? Mag-comment kayo at babasahin natin yan. Okay? Para malaman ni Presidente Bongbong Marcos ang taong bayan kung, kung ano ang magiging suggestion natin no na ganyan ang mga nangyari comment kayo okay and guys i-like nyo itong video na ito para kakalat ito sa YouTube marami ang makarinig kung ano ang katotohanan okay mag-like at i-subscribe nyo itong channel ko Don Mar TV and hit the notification bell para lagi kayong updated tungkol kay Presidente Bongbong Marcos. Okay, so guys, dito nagtatapos ang ating programa. See you in my next video and God bless everyone.